Kinakabahan ako. Saan ba? Dito? Dito. Dito na lang. Dito na lang. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Trishia here, back again with a new vlog. So for today's video, gagawin ko yung trending ngayon sa TikTok na WOLFCUT, and sasamahan ko din siya ng tutorial ni Brad Mondo na curtain bangs. So let's get into the video. Since kasi nung bleach and kulay ako, yung kalokohan ko na yon, nag-start nang maglagas yung buhok ko and simula na siyang maging manipis. And manipis na siya ng lagay na yan. Really, nigga? Kaya gusto ko na rin magpa-iksi ng buhok. Ang kaso lang, gumawa ko ng poll sa my day ko. And, hulaan niyo kung ano yung lumabas. 50-50 kung magpapagupit ba ako ng buhok. So, ayun, kaya hindi pa rin talaga ako makapag-decide nun. Since, ayoko pang mag-makeup content, kaya gagawin ko na lang yung trending sa TikTok na WOLFCUT. So, mag-start na tayo. Ayan guys, so basa na yung buhok ko, kaya ipitan na natin hanggang dito sa may tuktok. Ayan, dito. Ayan guys. Tapos, itaas lang natin ng ganito yung buhok. Tapos, ipitan nyo kung saan nyo gustong gupitin. Ayan. Nang nakataas. So, di ko muna siya papakaiksi kasi baka pumalpak tayo. And, sumura yung itsura. So, ganito dapat yung itsura niya guys. Ayan. So, ganyan. Tapos, pwede na natin siya ibaba. Really, nigga? Ayan, gupitin na natin yung ditong nakaipit. Kinakabahan ako. Saan ba? Dito? Dito. Dito na lang. Dito na lang. Bruh. Wish me luck, guys. Para hindi ganong makapal yung itsura, gupitin lang natin ng ganito. Yan, so check natin guys. So medyo mahaba pa siya, kaya kuha pa tayo ulit sa hanggang dito, kalahati ng buhok natin. So, ayan yung kalahati, guys. Medyo iksian lang natin yung gugupitin. Ayan. Gupit-gupitin lang din natin yung dulo para
Hindi gano'ng makapal. Ayan. So, para sa curtain bangs, tiin lang natin yung buhok ko sa gitna. Yung ilong ko talaga ibasahan ko ng gitna. Kuha tayo ng paslan. Yan. Dito. Yan. O ganyan, guys. Really, nigga? Or dagdagan ko pa. Nope. Ayan. Then, ganun din dito sa kabila. Hindi ko makita. Check natin kung pantay. Huwag tayong papakampante. Talian lang natin to guys para hindi madamay. So, ang paggupit daw ng curtain bangs is pa sideways. Really, nigga? Ayan, pa ganyan. Tapos, ganito din nyo daw yung kamay nyo. Dapat, parallel sila nitong buhet. Then, i-cut na natin siya. Make sure nyo guys na pantay. Tapos, sa kabila, ganun din. Okay. Ba't ganito hindi pantay? Oh no! Ba't mas may mahaba pa dito? Kaya maiksi yung side ko dito sa kanan kasi may undercut ako dati dito. Kaya late humaba yung mga buhok ko dito. Kaya medyo maiksi sila. Dito. Kesa dito sa kanan. Ay, sa kaliwa. So, maliligo lang ako guys. And papakita ko sa inyo yung itsura niya kapag tuyo yung buhok ko. Kasi medyo basa pa siya. Hindi ko in-expect na ganito yung kakalabasan kasi imbis na WOLFCUT yung i-search ko, WOLFCUT fail yung tinignan ko sa TikTok kasi para alam ko na yung kakalabasan in case na pumalpak ako. But, bet na bet ko yung dating nito. Dito, medyo ano lang siya, nag-fly away. Ayan. Gusto ko pa sana siyang iksian, mga banda rito, pangatlong layer. Kaso, isang taon na lang kasi gagraduate na ako and gusto ko medyo mahaba yung buhok ko para maganda siya pulutin. Shout out nga pala kay Matthew Manuel. Ayan. So, that's all for today guys. I hope you like this video. Before you leave, don't forget to hit like,
Subscribe to my channel. Don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong upload. And comment down below. So, ayun lang guys. I'll see you again on my next vlog. Bye!